Ito ang latest trendy. Viral trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang. Isang mainit-init ngunit malaman na balita na naman ang pag-uusapan natin ngayon kung saan sa unang pagkakataon ay nagsalita ang sex bomb girl na walang iba kundi si Miss Rochelle Pangilinan sa kung paano nagkawatak-watak at bigla na lamang nawala sa itbulaga noon ang kanilang grupo. Ito mainit na balita ang ngayon ng samot saring komento mula sa marami sa ating mga kababayang Pilipino. At marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ang kanilang sarili na maglabas ng kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. Pero bago ang lahat mga ka kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please click subscribe and hit the notification bell. Para lagi kang updated sa latest trending na balitang, i-upload namin. At yun na nga, viral at trending ngayon sa mundo ng social media, ang diumanoy balitang. Hindi lingit sa marami na talaga namang hindi maipagkakaila ang kasikatan noon sa Sex Bomb Girls na nakilala noon sa noontime show na walang iba kundi ang Eat Bulaga sa GMA noon at sikat na sikat din ang mga sayaw nila lalong-lalo -lalo na ang spaghetti pababa ni siyang sinasayaw noon at ginagaya ng karamihan. Ngunit pala isipan ngayon ng marami ang biglaan nga nilang pagkawala sa Itbulaga noon at unti-unting pagkawatak-watak ng kanilang grupo dahil wala man lang inilabas na paliwanag noon tungkol dito. Kaya naman makalipas ang maraming taon ay ngayon lang nalaman ng marami ang totoong nangyari at sa loobin ng mga sex bomb girls sa pagkawala nila sa nasabing show. Kwento niya, nagkaroon daw kasi ng hindi pagkakaintindihan ng kanilang manager at maging ang mga boss ng Eat Bulaga at kahit di nila ginisto, ay damay sila dahil sa manager nila ang sangkot sa gulo. Mga pahayag ni Rochelle, wala kaming closure hanggang ngayon, bigla na lang kaming parang nawala, ang sex bomb. Pero sa Bulaga, may nangyari sa amin. di ba? Diba, nag-away o parang nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan ang mga boss natin sa Bulaga, tsaka si Ate Joy. Nagtitaping kami ng day si Shete, tapos binabalitaan ako kung ano ang nangyayari sa usapan. Tapos parang nagkababaan daw ng telepono. Sabi ko, hala, umabot na sila sa ganyan. Anong gagawin namin bukas? Eh meron kaming guesting pa bago mag-eat bulaga. Nag-guest muna kami. So nag-usap-usap kami. Majority wins. Kung sino gusto umatend ng Eat Bulaga, taas mo kamay mo. Lahat nagtaas ng kamay. Okay, attend tayo. Punta tayo. Gayon paman, tumawag daw sa kanila ang kanilang manager at kahit ayaw nila sa nangyayari, ay dinamayan nila ito dahil umiiyak ito sa kanila dahil sa nasasangkotang gulo. Kaya naman hindi na sila tumuloy pa sa Eat Bulaga at simula nun ay pinalitan na sila ng mga bagong dancers na mas mga bata daw sa kanila. Sobrang nasaktan daw umano sila nun dahil kung iisipin daw ay wala naman silang kasalanan at hindi rin nila inusto ang away sa pagitan ng kanilang manager at ng mga boss. Dagdag niya pa. Nung hindi na kami pumasok sa Eat Bulaga, nagpa-audition sila ng mga dancers, nagpa-contest. Tapos, this time, magaganda, bata, syempre ang sakit-sakit noon sa amin. Parang a, ah, magaganda, hindi naman namin kasalanan yung kayo, kayo nag-aaway eh. Pinalitan nyo naman kami, parang ganon yung feeling namin, tsaka lahat ng sex bump, competitive. Kaya naman nung lumabas nga ang balitang ito, ay umani agad ng samot saring sa komento mula sa marami sa ating mga kababayang Pilipino. At maraming nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ang kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. And they posted, quoted, I think this is in the management of Itbulaga under the supervision of the Halosos which owned the Tape Incorporated. It is not the trio who made the mistake or decisions. In fact... It was the trio who gave Sex Bomb the way to become famous, specially Joey De Leon who created the songs Spaghetti and others. Maybe there was a misunderstanding between the manager of Sex Bump and the producers of the show Itpulaga which are the Halo's House because only the tape management can also decide whether they will acquire the service of Sex Bump or no longer nude. Puti sa Rochelle at ang iba nawawala sa showbiz laging may project na man sila sa Eat Bulaga, lagi naman siyang may projects. Oo, pinagpalit kayo sa mga mas bata, pero di din sila sumikat, di kagaya ng sex bomb girls, tumatagal talaga at gagaling pa sa sumayaw. Ninyo sabi nga nila pag may nawala, meron din mas magandang darating sa'yo. Kahit ba naman nawala sila sa Eat Bulaga, Sumikat na sila noon at pwede na sana nila palaguin pa yung naging starting point lang nila yung Eat Bulaga at malaking tulong yung napasok sila sa Eat Bulaga, at wala silang pwedeng isumbat sa Eat Bulaga dahil kung tutuusin, dahil doon nakilala sila at kung wala ang Eat Bulaga, walang sex bomb. Tatandaan natin yan. Ang galing lang kasi ni na TVJ, mag-alaga at magpasikat ng talent kaya utang na loob nyo, yun na inaalagaan nila kayo. At sana, kung gusto nyong mas lumago ang grupo nyo, edi sana inaalagaan nyo rin at pinagpatuloy yon. Walang makakapantay sa galing ng mga originals ng Sex Bomb Girls, walang hindi magaling sa kanila. Pagsayaw, pag-arte, lahat sobrang gagaling. Certified kapamilya kami ng mga panahon na yan. Pero pagka 17 na palabas sa kabila, nililipat ko talaga ang channel namin na panood lang sila. Nagka problema ang produksyon at si Joy Cancio. Nagtampo siguro si Joy at hindi pinapasok ang mga talents niya. Ayun. Nagpa-audition ng bagong dancer, Ibi Babes nga. Siyempre, di naman kaagad makakawala kay Joy Cancio. May kontrata kahit gusto nilang bumalik sa 8 Bulaga. At di rin mo rin masisisi ang 8 Bulaga kung kukuha sila ng bagong dancers. Well, kahit anong mangyari, Sex Bob Girls will always be the best girl group ever. Walang makapantay, walang makatalo. And thank you for making our childhood so much fun at sa pagturo sa aming lumaban. Ang original ay original at ang substitute kahit anong pangpilit niya patayan ang original ay kailanman hindi siya matatawag na original. The best pa rin ang original sex bomb. At least clear sa mga tao na walang kinalaman ang TVJ dahil pareho nyo lang silang talents noon. Eight Bulaga Babes ang pumalit. At least naging sikat kayo at nagkaroon ng maayos na buhay pero sayang lang kasi kayo isa sa inabangan namin noon ang dance number ninyo. Hindi TVJ ang may mga kasalanan jan kasi kasagsagan ng kasikatan ng Sexbomb Dancers noon iyon eh. Bakit nila papalitan ang Sexbomb ng bago? Tapos malaking adjustment na naman para magpasikat ng iba. Syempre, hindi naman madali ang magpasikat ng ibang tao o grupo. Baka yung tape management ang gumawa niyan. 'Di ba nga si Main, Paulo at Riza gusto nilang tanggalin? umapila ang TVJ kasi sobra na daw ang tape management, dami na da daw nilang gustong ipatanggal sa show nila. Sex bomb dancers pa rin sa dami ng mga girl group, wala pa ding makakapantay sa kasikatan nila noon. Bukod sa magaling sumayaw, magaling umarte, Rochelle Pangilinan, number one fan mo ako, end quote. At yun na nga mga ka-trendy, kayo ang tatanungin, ano ang masasabi nyo sa video na ito? Huwag kalimutang mag-iwan ng komento sa baba para malaman ko kung ano ang naging reaksyon mo sa latest at trending na balitang ibinahagi namin. Maraming salamat po!